Hello mga Yinyans, good morning! DCB TV. Please na sa YouTube channel. Kung tayo mo sa video niya upload ko. Ang upload Yinyans, nag-show tayo ngayon kahapon sa mga Yinyans, February 16, pang 1 year natin City Bajaj 125. Kaya pang 12 yun sa mga Yinyans, pang 12 yun sa ating Bajaj City 125. Okay mga Yinyans, tara na. Samahan niyo ako. Yinyans yung change oil. Kanina iniwanan tayo mga Yinyans kasi may pinuntahan tayo mga Yinyans eh. Ay mga Yinyans, okay na mga Yinyans, pwede na takpan. Manyans, yung napalitan ko manyans sa isang taon nating City Bajaj 125 sa 1 year isa naman manyans. Ito manyans natumba ito nung wala pang sidecar eh. Manyans ito lang yung speedometer napalitan na. Ito manyans yung cable ng speedometer niya, manyans. Yun lang napalitan sa 1 year. Super manyans sa ibang mga parts wala pang napalitan sa 1 year. Ay manyans yung City Bajaj 125. And manyans, tara manyans, change oil natin. Pang 12 na change oil natin yan sa City Bajaj 125. Ito na ano yan sa oil filter. Ito yung ano yan napalitan ko naman yan na speedometer. Ito yung ano niya dati. Yung pa lang pa niya sa 1 year. Ito pa lang napalitan naman yan sa speedometer na cable sa 1 year. Tapos may yan yung ano yung filter. Nagpalit tayo every change oil. Nagpapalit tayo ng oil filter mga yan. Ito yung bago mga yan. Kami yan. Ito mga Yinyans, ito yun yung ilalagay natin mga Yinyans, palitan natin mga Yinyans every change oil. Tara na. Hello mga Yinyans, ito mga Yinyans yung ano mga Yinyans yung gagawin natin langis mga Yinyans. Ito yung pang 12 change oil natin mga Yinyans at ating City Bajaj 125. Okay mga Yinyans, samahan niyo ako, tara na. Ilagay natin yung langis mga Yinyans. Ito mga Yinyans, ilagay na natin. Okay mga Yinyans, ito yung langis na ano natin. Nagtira tayo ng konti mga Yinyans kasi hindi natin binuhos lahat, inubos lahat mga Yinyans. Kaya tara mga Yinyans, paandarin natin yung motor. Paandarin natin yung motor mga Yinyans. Okay na, nakatakip na. Tapos napalitan natin ng oil filter. Ito yung oil filter mga Yinyans na ano natin. Napalitan natin yung oil filter. Mga Yinyans, i-kick muna natin mga Yinyans. 12 change oil mga Yinyans is 17,506 kilometers. 12 change oil. Okay mga Yinyans, kick muna natin ng ilang beses. 1, 2, 3, 4, 5 para umakit ng langis. Yan, susin natin. Para umakit yung langis na mga yan, kick natin. 17,500 kilometers, pang 12 change oil, 1 year na to ang ating City Bajaj 125. Ang napalitan yung speedometer cable lang. Yan, tara na. Andar. Andar. Gawin yan sa ano mandar City Bajaj 125.
Mga minions. Okay minions, medyo matagal natin pina-under ating City Bajaj 125, pang 12 na change oil ito minions sa ating City Bajaj 125. Ang kilometer niya 17,506 kilometers, pang 12 na change oil. Next minions, ang i-blow natin is yung tune up naman. Pangalawang tune up kasi first tune up dito is 8,000 km, is 17,000 na kaya natin second tune up. Okay minions, salamat sa panonood. God bless everyone. More power sa mga sa buting kalagayan. Keep safe and bye-bye.